Wait lang. Hari ko. Wow. I love Taiwan. Thank you. Look. Ay, wait. May nag-comment pala. Raymond. Ang kulit. Sabay. Oh! Lumaki lalo yung Kung ipachoy. Curry patchoy. Cute, no? Download ko. Good. Enter mo lang. And then... Oh! Ayun na! Nag-start na! Tin, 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 tin. Ang kulit ng video natin. Pwede pang vlog. Gamitin sa vlog. Kakatapos lang namin umikot sa Chiang Kai-shek. Ayan. Ang kulit. Save ko lang. Ayan. Ayan. Wait. Sakto yung filter. Wala pa ito mag-Chinese New Year! Naalala ko nung nag-school pa ako sa Hope Christian School. Wala kaming pasok. Tapos kailangan bumili ka ng 12 na fruits. Pampaswerte. Mga bilog-bilog. Here. Lights Sama ko man. si celebrate na yan. Ah! Ah! Sarap. Sarap. Okay, tara na. At least, dito na kami sa airport. Nag-rush ka. Super, ay grabe. Late kami nagising dahil doon sa Elephant Mountain. Napagod kami. 1,000. 2,000 steps. Oo nga, 1,000 steps sa paakyat, pababa. So, 2,000. My gosh. Ayan, di kami nagising sa alarm. Muntik halos din namin naliligo. Shower lang. Parang yung ligo namin, parang sabon, tapos ligo agad. Wala. Tapos yung nagsundo sa amin, nag-antay. Oo, 12. Eh, nakababa na kami, 12:40. Grabe. Filipino time. Hindi, pero hindi namin sinadya. Hindi lang talaga kami nagising dahil sa pagod. Kaya, lesson learned, wag mag-Elephant Mountain sa last day kung may flight ka na. Bagard yun. Ayan tuloy, tingnan niyo naman itsura ko. Ayan, as you can see, meron pimples dyan. Darating na ata period ko. Ay, nako. Sayang, pero gusto ko pa rin mag-selfie kasi last day na eh. Kailangan mag-send ng picture kay Lagla. Kaso haggard. Loko ka? Wait lang. Saan na ba yung phone ko? Diba, dinownload ko yung Beauty Plus. Tapos, mandaya tayo. So, ito, download mo. Pwede siyang makita. Tanananan! Beauty Plus! Tanananan! Yan. Tapos, go there. I-beautify natin ulit! Dali! Picture tayo dito. Yung may camera photo. Ano na siya, kita mo, may ibang effects. Marami siyang effects actually.
Tapos may level siya ng Beautify. So kung gaano kalalim yung eye bags na ko, ito pa lang. Tingnan natin. Number 7. Number 10. Alam, may slim din siya. Hindi na kailangan ng Pero meron. Cool, ha? Uy, may pangtangos ng ilong. May no slip. Yun pala yung sagot eh. Kulit nito, grabe. Anyway, pagtripan natin yung ano. Meron ding paid filter. Siyempre, kung gusto magtipid, wag naman na magbayad. But if you have some budget, why not? Ayan na! Na-erase na si iBugs. Expectation versus reality. Bo. Kasi natin kay Dudong. Online siya eh. Kausap ko siya. Experience, wala akong budget, kaya dito lang tayo sa mga free. Pero madami ding free ha, so okay din siya. Uy, nag-FaceTime si Dudong. Hi La! Hi. I'm vlogging. Say hi! Ano ba? Naglaba ako ng white eh. Sampay ako. Hello? Ha? Laba ka? Say hi! Puti. Cute-cute ka man, oy. Hugas ka muna. Yep. Oh, ingat ka dyan. Text mo ako ha. Maya-maya mag-workout na din ako. Happy Valentine's na vlog. Ano? Happy Valentine's. Okay, see you later mamayang gabi. Happy Valentine's. Feeling ko sa airport kayo kakain. Kumain na kami. Hindi sa airport kayo pagdating mamaya. Dinner. Tingnan natin. We'll see, we'll see. 5:50 kayo dadating eh. 6 yun. Yung maghihintay pa kayo ng mga pagkain nyo. Sige. Itingnan ko ha. Oo, basta text tayo mamaya. Sige. Love you. Love you, Inday. Bye-bye. Ingat ka. Ingat ka. Happy laba. Okay. Tapos na. Nakasampay na. Sige. Sorry. Tapos na lang ako ng plates. Date tayo pag-uwi ha. Alright. Love you. Love you. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Okay. Meron ako i-try. Tingnan mo tong parang Indian something. Ayun lang, Whisprin. Sana nag-enjoy kayo. I'm gonna post more videos when I get home. Kung nyo mag-send sa mga love nyo, pwede nyo gamitin yung Beauty Plus app kasi lakas makaganda, lakas maka-fresh. And since Valentine's na rin, may mga apps sila na pwede mong gamitin, mga filter. Joke lang. Loko-loko. And also Chinese New Year! Kung hey pa choy! Taiwan trip is the best. Kaya nag-enjoy ako mag-send ng mga photos kay Dudong and sa mga best friends dyan. Salamat kaayo!